Hi guys! Welcome back sa ating channel. So, na-miss ko to. Na-miss kong mag-film. It's been a long time. I think it's 7 months since nung nag-upload ako nung last kong video. Ito yung magiging life update ko na din as of the moment. So, since it's a new year, bago ring balita. And, yeah, life update na lang din. So, since itong mga nakaraan, puro bad news ang naririnig natin. So, let's spread some good news dito sa ating channel. So, for today, as what you can see in the title, I'm going to reveal ang gender ng aking baby. So, wanna know kung anong gender ng aking baby? Just keep on watching! So, sa mga hindi pa pala nakakilala sa akin, sa mga new subscribers or sa mga bagong nakakapanood ng mga video ko, ako nga pala, si Darlyn. I'm a new aspiring YouTuber. I'm a mom. Currently, gumagawa ako ng mga videos, tutorials. Sa ngayon, since I am on my new chapter ulit ng aking buhay, mostly ang makikita nyo na ngayon sa aking channel is more on mom and baby videos, and yeah, more on baby related videos na ang makikita nyo sa ating channel. So, pero may mga pasingit-singit na mga pangilan nila na videos. Alam natin na hindi natin maihindihan. So, simulan na natin. Konting update lang. So, I'm currently on my 29 weeks on my pregnancy, and I have already gone through my ultrasound, and nalaman ko na din doon kung anong gender ng aking baby. So, dito sa video na to, i-share ko sa inyo kung tumpak ba yung gender ng baby ko doon sa ultrasound, based doon sa ultrasound, versus doon sa tinatawag nilang old wives' tales na sinasabi. So mag-insert ako ng picture dito, and check natin kung bangga ba doon sa mga old wives' tales na sinasabi nila yung gender ng baby ko upon doon sa ultrasound. Kung alin yung mas maraming points. So, start na tayo! First is through the Chinese calendar. So, sabi dito, I'm going to have a baby girl. So, 1 point na si girl. Next is baby's heart rate. So, pagka above 140, it's a boy daw. So, pag lesser naman daw sa 140, it's a girl. So, based on dun sa ultrasound, boy siya. So, naman is mom's craving. So, pagka sweet daw, it's a girl. And boy, pagka on salty and sour naman ang gusto ni mom. So, fun fact, etong pagbubuntis ko na to, grabe ang pagsusuka ko pagka nakakatikim ako ng matamis na pagkain. And ayoko siya. So, more on maasim, maalat. Gusto ko ng, yung sinigang, gusto ko ng may bagoong, diba? Gusto ko siya na ganun. And kaya, it's another point for our teen boy is morning sickness. Hindi ko siya makakonsider na morning kasi sa gabi siya nangyayari. Hindi ako nakaka-experience ng pagkahilo. Tapos, wala akong nararamdaman na pagsusuka tuwing umaga. Lagi sa gabi. Ewan ko dahil ba sa call center agent ako. Pero hindi. Lagi ako sa gabi. Doon ako nahihilo. Doon ako sumusuka. Doon, basta. Ewan ko. Pagka maselan daw, it's a girl. And
pagka meron kang morning sickness, it's a girl. And pagka wala, it's a boy. 2 points for girl, 2 points for boys. Next question is daddy's weight. Kung nag-gain, it's a girl. Pag maintain, it's a boy. So, si D ngayon, dati kasi, medyo, si kuya mo nag-jejeta. Kaso ngayon, medyo nag-gain siya ng weight. So, it's another point for our team girl. Girl again. Next question is, mom's emotions. So, pag moody, teledrama na naman ang hormones ng ating mommy Darlyn. Girl daw. At pagka happy, more on happy mood, lagi ang mother, boy daw. Yung pagbubuntis ko nito, ma-emotional si mother. Lagi naman, lahat. Naaway ko nga sa densyo. Lagi ko siya inaaway. Pagka moody ako. So, another point for our team girl. Nakakarami si girl, ha? Nakakarami si girl. It's a little baby sister ba sa ating Kuya Ison? Or another baby Ison. Madagdagdag sa team Vegino. So, next is mom's skin. So, mom's skin condition. Pagka problematic, pagka madaming, yung tipong, dami kang acne, lumalabas yung mga melasma, mga ganyan-ganyan. Sabi nila, it's a girl, kasi inaagaw daw ni baby ang iyong kagandahan. So, pinapasa mo yung kagandahan mo. Pinapasa mo yung kagandahan mo kay baby. So, kaya, pagka problematic, kaya ganun yung nagiging skin condition ni mother. Pero pagka boy, yung normal lang, ganyan. Pero ako kasi, nung first 3 months, nung nalaman ko, nabuntis ako, ang dami kong breakouts. As in, dati hindi naman ako tinatagyawan, pero ang dami kong tagyawan. Lalo na yung mga maliliit na tagyawan. Ang dami talaga. So, it's a yes. And, namumuro ang team girl, okay? Next question is headache. So, consider ko ba yung makasama siya dun sa... Pero sabi dito, pag yes, boy. Pag no, girl. Saan siya papasok? Hindi ko maalala kung lagi yung masakit ako. Nahihilo ko. Pero hindi ko masabi na masakit ang ulo. Oo yata. Yes. So, another point for our boy. Ano ba yun? Next naman is carrying. Sabi nila, ito yung condition nung tsura nung child. Kung mataas o mababa. So, pagka mataas, sabi nila, it's a girl. And pagka mababa naman daw, it's a boy. Pero, both of my pregnancies, kay Ison, tsaka ito, alam ko na mataas siya. Mataas ako magbuntis. Ewan ko. Kasi mataki ako. Kaya, napapataas yung baby. Ganon. Pero mataas talaga siya. So, sabi nila, pag mataas, it's a girl. Pagka mababa, it's a boy. So, it's a girl. Another point for baby. Next, ito. Mother's intuition. Yung feeling ko kung ano ba yung gender ng baby ko, ganun. Honestly, ang feeling ko, girl talaga siya. Pero wala namang masama kung baby boy pa rin. At least may kalaro na si Iso. Pero, yung feeling ko is, it's a girl. Medyo nakakalamang na po si Mayora, no?
another point po para kay baby girl. Tsaka kasi sa sobrang, alam nyo yun, sa sobrang selan ko dati, di ba sabi nila, pagka maselan daw is girl. Kaya, syempre, ang pakiramdam ko, girl na din yung baby ko. Kaya yun. Kasi hindi ako naging ganito kay Ison dati. Pero sabi nila, iba-iba naman daw ang pagbubuntis. Pero, malay natin. Next question is, sleeping side. Oh. Ito yung kung saan ako lagi nakahilig. Yung anong side ba ako lagi natutulog. So, either, sabi nila, pagka right daw, it's more on girl. Pag left, sa boy. More on right ako. So, girl ulit. Hindi ko na po naaalam kung ilan na po ang points. Pero alam ko na marami na ang girl points sa mga questions natin. Next is nose shape. Itong question na ito para kasi yung ilong po talaga namin, mana po kami sa side ng tatay ko, no? Malaki siya na ganon. Pero, nung tinanong ko si Lee, tinanong ko yung asawa ko, ang sabi niya sa akin is, hindi naman daw. Dati, yung ilong ko nun kay Ison, yung sa first baby ko, as in, nas na manas. Pero sabi ni Densyo, hindi naman daw. Pero I think hindi naman daw. Kasi hindi ko na siya maramdaman na lumaki. So, smaller. So, hindi ko na po iyaano. Next question is belly shape. So, pagka wide, it's a girl. Pagka round, it's a boy. Bilog ako. Saan ako lulugar? Diba? So, consider na lang natin na round kasi bilog talaga siya. Round is for another point for our team boy. For the total scores dito sa gender predictions na nakuha natin sa internet, nanalo ang team girl. Pero, team girl nga ba? Insert ako ng clip. Nung December 24 kasi, we had our gender reveal. Simpleng gender reveal lang. So, ako lang yung nakakaalam as in ng gender ng baby natin. So, yung tatlo, nagkaroon ng gender reveal pakeme lang. And, doon ko ni-reveal kay T, tsaka kay Kuya Ison, paano ang gender ni baby. And, I'm going to insert the video here para makita niyo kung ano yung kaganapan nung time na nag-gender reveal kami. So, yun na nga po, we're going to have another baby. So, nanalo si girl dun sa gender predictions, pero nanalo si team boy sa totoong buhay. So, sa ultrasound is, hindi mo mapagkakaila na boy siya kasi, as in, kitang-kita ko yung gender niya. Ito, nung tinuro nung nag-ultrasound, kasi tinanong ko kagad, ma'am, ano po yung gender? Ito po yung gender niya. Ito yung gender ng baby. Gagawin, pututoy si baby. Kaya, it's another baby boy. Nireveal ko sa aking hipag, sa aking mama, nanay ko. Nagulat sila kasi as in talagang we're expecting a baby girl. Pero, we're happy na it's another baby boy kasi at least Kuya Ison is going to have his playmate na dito sa bahay and another baby boy sa Team B. I think that's it. So, siguro for the next videos na
na ipopost ko is going to be kung gusto nyo malaman kung paano ko nalaman na ako ay buntis. Just comment down below and malay nyo sa susunod na video, yun ang gawin natin. If you like this video, please give it a thumbs up. And kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na para ma-notify ka once I uploaded a new video here in our channel. So, see you guys on our next video and God bless us all. Bye!